Good morning! Parang di ako masaya. Good morning! So, ayan guys, kakagising ko lang. So, usually, what I do is ilikpit ko yung kama. But today, medyo late kasi ako nagising. So, magla-lunch na kami. And, ayan, magla-lunch kami. Tapos, siya ako na lang ayusin yung bed. So, let's go down! Guys! Yes! Okay guys, so pagpasensya nyo na ako, narinig nyo yung ingay sa labas. Sobrang lakas talaga ng ulan. So kakatapos ko lang pakainin sila Toby ng lunch. And nag-change na ako sa aking workout clothes. So mag-workout tayo kahit naman ako mag-workout. And then after that, maliligo na tayo. So yeah, let's start. Para tayo makapiright. Maglilinis muna ako nitong storage area ko. Dito ko nilalagay lahat ng mga pure packages, yung mga gamit na hindi ko pa nare-review, yung mga, basta lahat ng gamit ko nandito sa loob ng cabinet na to. And, ayun, pero may dumating na package ngayon. This is from Oxycure. Ayan, PR package. Thank you, Oxycure. Alam niyo guys, sobrang na-miss ko na magbukas ng mga padala or yung mga binibili ko sa Lazada, sa Shopee, or sa mga, ang tawag doon, online store like Zaful, Shein. Na-miss ko na kasi ang tagal na. Parang, 2 months, 3 months na ata hindi ako nag-order. So, sobrang excited ako magbukas ng PR. Ayan, meron silang binigay dito na sobrang cute na maze. So, ganyan. Pag naboboard ka na sa bahay, cute na stickers. Ayan. Pwede siyang ilagay sa journal nyo, ganun. Skincare products. Hindi pa ako nakaka-try ng kahit anong Oxycure na products. Oxycure na products. So, sobrang excited akong mag-try. They gave me yung Acne Clear Powder Mud. So, ayan. Let me know on the comment section down below kung nakapag-try na kayo ng Oxycure products. I don't know kung meron ito sa Watsons or kung sa drugstore meron nito. So, lahat ng products na binigay nila sa akin is for acne-prone skin or yung mga acne. Bibigay sila ng facial liquid cleanser, which is hindi ko pa rin nata-try. Sulfur soap. So, ayan. Pwede siya sa face and sa body. And meron din siyang glycerin, which is good kapag meron kang acne. Maganda yung nadudulot niya sa skin mo. It will make your skin smooth and supple. So, ayun. Thank you again, Oxycure fam, for sending me itong goodies na to. I will try this siguro after a month. Kasi meron ako na-try ngayon na skincare product and ayoko naman mag-react yung face ko. But I will surely try this and then I will let you know sa Instagram stories ko kasi that's where I update yung mga skincare updates ko. So, ayun, thank you! So, wait lang. Ang init guys, kasi nakapatay electric fan kasi maingay. So, kita niyo, pawis na pawis ako. Ang haggard. Sorry. Okay. Okay, so ngayon, papakita ko sa inyo, hindi ko pa ata napapakita yung loob nito, pero sobrang kalat niya talaga. So, this is my secret space. Dito ko tinatago lahat ng mga basura ko.
Siya na. Sobrang laki ng loob nito. As in, kasya mga tao dito. Pero sobrang kalat niya. But right now, I will show you yung kung gaano kakalat. Sa room ko, ayoko yung may nakalabas na kalat. So, gusto ko kasi parang minimal lang yung itsura na kama lang, tapos puro halaman lang. So, dito lahat ng mga tinatago kong secrets. Yung kalat ko nandito. So, may mga damit din, pero ayun. Meron tayo. Eto, this is from Snail White. Ayan. Di ko alam kung napakita ko na sa inyo to, pero I know I posted this sa aking IG story and naglagay din ako ng, parang pinost ko rin to, IG post. Ayun lang. So, next is, this is from Lhianne. Ayan, thank you so much, Lhianne fam. Ito, hindi ko pa na-try most of the products. As you can see, it's still sealed. Ayan, naka-plastic pa yan. But, one of my faves is, sinabi ko sa kanila, sobrang love ko, yung Lhianne Lip Lightening Serum. Ito. Kita nyo ba? Thank you, Lhianne fam. Parang naging ano to ha, opening ng mga PR packages. Mga luma na to guys, pero syempre kapag skincare kasi yung sinasend nila sa akin, hindi ko naman natatry siya immediately and minsan it takes ilang months. Kasi syempre kapag try mo na isang product na ni-review mo, kailangan mo i-rest yung face mo ng 1 to 2 months para hindi siya mag-react and hindi ka mag-breakout, ganun. So, lahat na nasisend sa akin na skincare, medyo nakapila sila. Unlike kapag makeup, diba? Pwede nyo iswatch agad-agad. So, ayun. Hindi ko pa nare-review yung iba. Ayan, tas mga makeup na hindi ko pa nare-review. So, ayan. Mga Watson's Store ko to. Ayun. Ito guys, another PR package. Hindi ko pa din nare-review. Kasi nga, puro siya skincare. Ayan. Most of the products na nandito sa box na to is international brands. So, ang hirap kasi nilang ma-reach ngayon kasi diba syempre walang office, walang pasok. So, through email lang kami nag-uusap. Ito yung from Korea ata to. Ito yung 7 drops na facial, parang cleansing dual brush, something like that. So, ito, nabuksan ko na, pero hindi ko pa rin nagagamit. So, ganyan siya, oh. Ayan. So, wait nyo. Gagawa ako ng, pamper day at home, tapos yung mga skincare tools na meron ako para matry natin kung okay sila. So, ayun. Babaan natin. The Ordinary, kung narinig nyo na yun, ganyan. Complete set to guys, pero as usual, hindi ko pa siya natatry kasi nga, ayoko mag-breakout ako kapag marami akong nilalagay ng mga facial emeralds sa face. So, gusto ko, take my time and ganun. Kapag nahiyang kasi ako sa isang skincare product, ayoko magpalit agad-agad. Pag parang wala ka na nakikitang progress, tsaka ka lang aalis. Diba? Ganun sa relationship. So, yung mga ginagamit ko naman recently, nag-work talaga sa akin yung mga Lux Organics na na skincare. Okay naman ako sa relationship ko ngayon. Sa skincare ha, ayun. So, hindi mo na ako aalis. So, ito guys, if you've been following me on IG, alam niyo kung ano to, yung mga makeup loots. So, nagbibenta ako ng mystery box. Pero hindi siya naka-box eh. So, mystery loots. Makeup and skincare worth 500, 800. Ang alam ko, 5 na lang yung available dito. So, if you wanna purchase, message your second chance. I will put the link down below. It's my account din, pero iba yung pinag-handle ko para mas mabilis yung transaction. Kasi kapag ako din, sobrang dami nag-message, hindi ko ma-filter. So, pinahawak ko sa cousin ko. So, ayun, yung nandito, siya, mga hindi ko pa nabubuksan, mga naka-sealed pa or na-test ko lang, like swatch ko lang, pero hindi ko siya talaga nagamit. So, don't worry, kasi lahat naman na makukuha natin dito na proceeds is I will be donating it sa mga frontliners natin, pangbili ng, ang init, pangbili ng
mga PPEs, face masks, face shields, ganon. So, ayun, if you wanna donate, may makukuha na kayo makeup, tapos makakapag-donate pa kayo, message your second chance. Ang init. So, ayun. Eto, andito lahat ng letters sa akin ng mga high school lovers ko. High school lovers? Yung mga high school emerald ko. Pati yung mga friends ko no high school. Mahilig kasi ako mag-hoard. Ayan, puro letter yan. As in, sobrang binasa ko to. Sobrang cringe ako na natatawa ko at the same time. Tinanong ko sa IG ko kung gusto niyo makakita ng parang review about parang reading yung mga old letters sa self and old letters sa akin ng mga emeralds ko. Sabi niyo gusto niyo yung mapanood. So, pag-isipan mo ng sobrang tagal kung talagang gusto ko siyang basahin in front of you. Kasi syempre personal to. Pero, ayun, mag-aayos lang ako dito and pabalikan ko kayo guys ha. Kasi sobrang kalat talaga. Baka mapagalitan na ako ni mami. So, I will be right back. Wait lang ha. Mag-check na tayo ng mga email. So, sa morning, hindi ako nag-check ng email agad-agad kasi wala pa naman yung utak ko or hindi siya gumagana. So, dati ginawa ko yun. Mali yung nasend ko dun sa client. So, parang, sa brand. So, nagkanda loko-loko and nakakahiya, diba? So, kine-check ko yung email ko sa kalagitnaan ng araw. Ay. So, ayan guys, di ko na kinaya. Binuksan ko ng electric fan. Gusto ko lang i-share sa inyo ito very quickly. This is not sponsored. This is a Korean brand. May Bena. Hindi ko alam kung paano siya basahin. It's a 30-day mask sheet. Nakalagay dito, it's a multiple intensive moisture mask. So, ito. Ngayon, medyo sobrang oily ako. So, I'm not sure kung dry ba yung loob ng skin ko or what. I see to it na gumamit ako ng mask. So, this is my second tub. Tub ba tawag sa ganito? This is my second tub already. Ganito yung itsura niya. Ayan, meron siyang, tawag doon? Pangkuha. Sipit. Ano tawag doon? Tapos, ayan, meron siyang opening here. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Ayan, para makita ko kayo. Alam nyo guys, grab this opportunity na quarantine, nasa bahay lang tayo. Time to relax, time to take care of yourself, and nood kayo ng mga theater plays sa online. Meron ino-offer ngayon, merong YouTube page yung Dalaang UP, which is I'm a part of. And nag-offer kami ng mga libreng shows. So, I'll put the link down below kung gusto nyong manood, mga theater performances yun. Okay guys, so, nagbebenta si Mami ng cream puff. Isang box. Ilang piraso ito? 20. Kinain ni Elisa. 20 pieces. Kinain ko lang. 400 pesos. So, mag-inquire na lang kayo. Kayo na silang na-message. Let's mo pala. Sa La Chocolat. I'll put the link down below, guys. So, ayan. Okay.